Kung sa'yo talaga to, pabuksan ko to sa'yo kasi may password eh. Ito po. Okay. Kita tayo nga, oh. Pabuksan mo nga, oh. Kung mabubuksan mo yan, sa'yo talaga yan. Ito. Hello mga katopay. Mukhang biyaya o talagang sinadya. Yan mga katopay, oh. May naiiwan sa akin na cellphone mga katupay. Hindi ko alam kung kanino to kasi marami na, may mga naisakay na ako mga katupay. Hindi ko alam kung sinong may-ari nito mga katupay. Dahil naiwanan dito sa tricycle ko at may mga naisakay na ako mga katupay. At dito ko to nakita sa basuran mga katupay. Nakaganyan na dito sa basuran, no? Nakaganyan, no? Nakaganyan na siya dyan. Kaya nung kakain na ako mga katupay, diyan ko napansin na may cellphone pala dito. Tsaka yung kung may tumawag mga tupay, mahina yung ringtone niya. Kaya hindi ko gano'n narinig mga tupay. Yan o, nakaganyan siya dyan mga tupay. Iwan ko kung bakit na-shoot o. Dito si nailapag sa pasero, nakaganyan, nalaglag ng ganyan. Kaya yan, hindi ko rin nakikita. Pasalamat siya, ako nakakita. Kaya antayin ko pag may tumawag na nito mga tupay o may maghahanap na sa akin para may bigay. Kung sa kanya talaga itong cellphone mga tupay, pabuksan ko sa kanya kasi may password naman itong mga tupay eh. Pabuksan ko sa kanya kung mabuksan niya. Kung hindi niya mabuksan, ay hindi siya may-ari nito. Mga katupay, di ba? Okay. Okay mga tupay. Tapos na ako kumain at pupunta na ako doon sa center. Baka mayroon na naghanap nito or may tatawag dito mga tupay. Okay mga tupay. Hindi ko ito pwedeng ibigay kung kahit kanino mga tupay. Maganda pa rin mga katupay, no? Okay, may dollar pa mga katupay, oh. Ayan, oh. Kahit yung dollar na lang sa akin siguro. De, joke lang mga katupay. Hindi natin pag-interesan ito mga katupay dahil sa palagay ko may halaga itong cellphone na ito mga katupay. Bago-bago pa siguro to. Ayan, oh. Ayan, oh. O, sino mamayari nito, hoy? Dito na yung cellphone mo sa akin. Hanapin mo na yung tricycle ko na body number 088 Barangay Central Tuda. Ayan ha, Quezon City. Ang pangalan ko ay si Christopher Gonzales. Team Shortcut 25 Vlog. Kaya mga tupay, ay baka naghanap na yung mayari dito. Babalik na ako dun sa pilahan. Oh. Ayan ha. Okay. Pa-share ka mo, pa-share para makita yung... Oh, pa-share mga tupay. Kung sinong nakakilala na to. Wala namang pangalan tong cellphone na to eh. Ano natin malalaman kung kanino to? Hantayin ko na lang mga tupay kung sinong tumawag dito ngayon mga tupay. Okay mga tupay ha? Alright. Ayan mga tupay. Kasi kanina nga mga tupay, may napulot akong cellphone mga tupay. Naiwan sa akin tricycle. Ito yung tricycle ko. Ayan, 088. Sa pag-ibig? Ikaw ba yun? Opo. Kasi may mga nasakay na akong pasahero. Mabuti, kung sa'yo talaga to, kasi na-shoot na dito sa ano eh. Dito na... Huli, nalapag ko nga kasi dyan. Dito. Dito pasok na dyan sa... Ano, yung kasi basurahan. Kamasahe. Eh, kakain ako sa matulungin. Pagpasok ko dyan, uy, cellphone, mahina pa yung ringtone ng cellphone mo. Oh, may... Sa'yo talaga to. Ah, sige. Kung sa'yo talaga to, ito mga topay ha, ito yung cellphone. Oh, kung sa'yo talaga to, pabuksan ko to sa'yo kasi may password eh. Ito po. Okay. Kita tayo nga, oh. Pabuksan mo nga, oh. Kung mabubuksan mo yan, sa'yo talaga yan. Ito po. Oh, may dollar pa naman. Okay, dollar. Ito po, ayan, kumatawa Ha? po. Ha? Nabuksan mo ba? Oo, okay na po. Nabuksan mo. Pakita mo dito. Pakita natin dito. I-close mo muna. Ayan. Ayun, nabuksan na mga tupay. Ha? Ikaw talaga yung mayari niyan. Ikaw talaga yung mayari niyan. Ha? Okay? O, yan na sa'yo yung cellphone mo ha. Opo, thank you po. Okay, sige. Ubira. Yan na mga tupay, naibalik na natin yung cellphone ng mayari. Kailangan din na ibalik natin kasi hindi naman sa atin yun. At thank you naman din sa atin. Okay, thank you mga tupay ha. Thank you. Wala na, hindi na tayo mag-speak ng gano'n. Ang importante na naibalik na natin yung cellphone ng mayari. Diba? Yan na mga tupay, naibalik na natin yung cellphone ng mayari mga tupay. Shoutout na lang sa mayari.